Napasobra ata ako, no? So, hi guys! Welcome back to my channel, Abis Vlog. Today's video, papakita ko sa inyo ang aking super mini slime and squishy collection. So, sobrang liit lang ay, pabili pa lang kasi na rin squishies, homemade squishies pa lang ako guys. At yung mga slimes ko ay 4 lang, bibili pa ako bukas or next day or next week o kaya 1 month later, ganun. So, papaano pa natin yung lighting niya. Yan. Nasa window kasi ako ngayon, guys. Tapos, malinaw na nga, pinaka-lighting pa ni ate ko. Kanina nag-ano siya dito, kasi madilim daw. Hindi ko nga patay, kasi hindi ko alam to. Yan. So, first, may sabihin. Kung hindi nyo pa alam kung paano gumawa ng squishy, manood kayo. Hindi sa akin, sa ibang YouTuber. So, first squishy ay ang series 2 ko na Kitty Mermaid Squishy. Ang brand nito ay Beauty Squishy. Sa akin. Series 3 pa lang ako nito. Ang pangit na ito. Dinrawing kasi ito ng pinsan ko. Then, nung pagkabili niya, muna yung lighting! Masisira! Yan lang. Pagkita pa yun ako yung ate dahil sa'yo. Then, the next one is series 1 ng aking chicken squishy. So, aking series 1 ng this chicken squishy ay original chicken squishy. Ito ay Squish Delish series 1. Gagawa pa niyan ako ng Squish Delish series 2, pink color of the chicken. Hindi na sa squish yung buto. Yung chicken part lang. Okay. So, guys, nireview ko na rin sa inyo ang aking new speaker. Kakahanap pa lang. At ito ang aking charger. Yung cellphone ko, ilang percent na? 71%. 358p. Na guys. Then yung next ay dalawa na. Kasi ayoko na itong dalawang squishy. Kasi nakatingin sa akin talaga. Ito. Nasira yung iPhone tsaka Panda squishy ko, guys. Kaya ito na lang dalawa na titira. Old. May crack siya, guys. Hindi ko kung bakit gagawin ko na lang. So, bilhin mo lang ako. Ay, naman. So, the next ay, ito pala series na ako dito. Series 3. Yung Kitty, series 2. Yung chicken, series 1. At ito, ang series 4 ko, ang strawberry cake squishy, which is series 4 na ako. Ito ay Squish Delish brand. Nag-crack siya, guys, oh. Nag-crack siya. Hindi kasi madikit yung tape na ginamit ko dito. Ayun, isira. Ito ang ating Squish Delish. So, yes. Ito ang strawberry cake squishy. Ayan, nakikita nyo naman. Series 4. Ayan, series 4 na tayo dito sa squishy. Next is slimes. So, guys, 4 lang yung slimes ko. Tsaka pare-pareha sila ng kulay. Kasi pinag-mix ko yung green, dark pink, light pink, tsaka yung purple ay violet. Naging purple.
Ito, pero iba-iba yung texture. Ito, paano ko nalalaman? Kasi may tag ako nila, pero hindi ko papakita sa inyo. Ito ay fluffy. Ito ay buttery. Ito naman ay thick. At ito naman, hard. So, muna tayo sa fluffy. Ito, fluffy. Kasi binigyan ko siya ng shaving foam. Oh my gosh. Yung shaving foam na ginagamit ko is Gillette. Marami kaming ganun sa bahay. Nasaan yung green? Yung green? Opo. Pinag-mix ko na sila, be. Bibili na lang kita bukas. Green naman. Ayaw na. Gusto mo yan? Gusto mo ba yan? Kita na brand. O, hawakan mo na lang itong fluffy. Fluffy siya, oh. Ang fluffy niya talaga, guys. Kasi ang daming foaming hand soap rin, guys. May mabibili naman kayong foaming hand soap dito sa Pilipinas, eh. Hindi na naman sa ibang bansa yung foaming hand soap na yun. Wala yung container. Ay, ito. Dami ko ng pimple. Ang dami mo nga. Oo nga. Ayan naman yung battery. Gusto yung tag nga. Tingnan mo. Kaya o battery. Tingnan mo nga. Battery nga. Battery siya, no? Wala nang charge yung tablet mo, no? Sarili yung tablet. Ako naman may sarili ng iPad. Check nyo yung video ko while sila may iPad, guys. Ay! Ito, clay naman. Original. Kasi, Neck. butter clay slime. Ang ganda niya. Ang buttery niya. At ang next na titingnan naman natin ay sorry guys, kaya wala akong masyadong subscribers kasi hindi ako marunong mag-edit ng video. Kaya papaturo na lang ako sa tita ko next year ata. Ito naman ang rippable slime natin or hard slime. Ano ko to eh. Sabi nyo. Rippable talaga siya. Ano lang siya, ma-stretch. Pero okay na siya. Ano nga eh. Uy, stretchy na. Pero hindi pa eh. Bubis na talaga ako dito. May yung takip. Where's the takip? Ayun. Sino ba yan? Then, the next is cloud thick slime. Sorry guys, kung nasabi ko lang kanina thick slime, pero cloudy rin siya. Parang siyang cloud slime. Hoy, mapagalitan ka pa yung kari ate. Yun nga po pala ang aking kapatid. Naglalaro rin ng slime. Nandito kami sa kwarto nila ate ko. Room tour. Panoorin niyo rin po yun. Ang room ni ate ko. So, naka-electric fan lang kami. Pinatay na yung aircon. Nag-video ako ng speaker. Nakabukas yung aircon. Pinatay ni ate ko. Ay, nako. Masungit rin ko kasi. Ayan na nga ating thick and cloudy slime. Uy, be, asan na yan? Asan na yan? Papakita ko pa dito sa mga viewers ko. So guys, that is it for our video. So, ito na nga po yung mga slime and squishy collection namin. Itong strawberry cake squishy. Tapos,
Series 2 squishy, Series 3 squishy, Series 3 squishy, Series 1 squishy, at ang mga slime collection. So, papakita ko sila sa inyo lahat-lahat. Wait lang, guys. So, guys, ito sila lahat. Lahat-lahat na yan, guys. Ang konti nila. So, guys, sabalik ko lang sila sa aking bag. Wow. Sa aking plastic bag. So, yes. So, that is the end of the video. Uy, mahulog na yan. That is the end of the video. Pinatry ko lang yung lighting. Kaso may lighting pa rin kasi nakabukas na. So yeah, that's it for this video, guys. I hope you like it. If you like it, give it. Don't leave my channel with doesn't have any thumbs up. Kung gusto nyo, subscribe na aking channel para live ko naman, guys. Para ano naman tayo. Then, comment down below hashtag pa-next in the comments para mabigyan ko kayo ng shoutout sa aking next video. So, yes. So, guys, bye na. Nag 11 minutes. So, guys, bye.